tayo pong lahat ay manalangin? Mahabagin naming Diyos Sama, salamat po sa pagtawag mo po sa amin ng sama-sama sa araw na ito at sa pagpapahintulot sa amin na matuto ng iyong salita. Nawasamahan po kami ng Espiritu Santo sa oras na ito, kumilos at tulungan kami upang ang mga salita ay maging isang aral sa aming mga puso. Maraming mga tao ang nakikinig ng iyong salita, Panginoong Diyos, sa autumn retreat na kasalukuyang ginaganap. Pakiusap, tulungan mo po ang mga nagpapatutuon ng salita at tulungan mo po ang mga baguhan na nakikinig upang walang isang mga kaluluwa ang malikaw at lahat ng mga kaluluwa ay maligtas. Pakiusap, kumilos ka po nawa upang ang Ebanghelyo ay mas aktibong mapatutuhanan sa aming bansa at sa buong mundo at gamitin mo po kaming lahat ng mahalaga. Mula sa simula hanggang sa matapos, ipinagkakatiwala ko ang lahat sa iyong banal na salita. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Yesu Kristo na aming tagapagligtas. Amen. Buksan po natin sa awit number 60. Awit number 60, simula verse 1. Babasahin ko po muna, simula verse 1. O Diyos, kami ay iyong tinalukuran. Winasak mo kami. Ikaw ay nagalit. O ibalik mo kami. Iyong niyanig ang lupain. Iyong ibinuka. Kung punihin mo ang mga sira niyon sapagat ito'y umuuga. Pinaranas mo ng may hirap na mga bagay ang iyong bayan. Binigyan mo kami ng alak na inumin na nagpasuray sa amin. Naglagay ka ng watawat para sa mga natatapot sa iyo upang ito'y mailantad dahil sa katotohanan, sela. Ngayon sa verse 12 naman, Kasama ng Diyos ay gagawa kaming may katapangan, sapagkat siya ang tatapak sa aming mga kaaway. Hanggang dito na lamang po. Nang dumating ako sa church ngayong araw ng linggo, mas kakaunti ang tao kumpara sa naisip ko. Marahil dahil mas maraming mga tao ang dumadalo ngayon sa autumn retreat. Kaya nga ang autumn retreat ay gaya ng summer retreat. May nasa 6,662 katao ang nakaregistro at nasa halos 1,200 volunteers. Kaya halos nasa 7,862 na mga katao ang dumadalo ngayon. Kaya para gaya ito ng summer retreat. Kasi sa tingin ko, maraming mga tao ang maliligtas sa panahong ito dahil maraming mga baguhan ang nakikibahagi sa buong bansa. At narinig ko po mula sa ibang mga tao na marami talagang mga counseling. Marami tayong dinalang baguhan sa pagkakataong ito at sa tingin ko, magkakaroon ng dakilang gawa ng pagliligtas sa mga sandaling ito. Maaaring ipinapangaral na ngayon ang ibanghelyo, kaya umaasa ako na makikinig kayo ng mga sanita habang nananalangin sa inyong mga puso. Tingnan po natin ang awit 16 verse 3. Sabi dito, Pinaranas mo ng may hirap na mga bagay ang iyong bayan. Binigyan mo kami ng alak na inumin na nagpasuray sa amin. Dito po, hindi natin masyadong sinasabi ang pahayag na alak na inumin na nagpasuray sa amin. Ibig sabihin, pasuray-suray na naglalakad. isinalin nito yung pong alak ng pagsuray o alak ng pagkalito sa English bilang wine of confusion. Kaya na yung araw, na ko pong sabihin ang sermon na may pamagat ang pagsuway at ang alak na inumin na nagpasuray sa amin. Dito po, ang background ng mga awit chapter o number 60. Si David noon, ay kasalukuyang nakikipaglaban sa digmaan at nagkakaroon siya ng labis na kahirapan sa pakikipagdigma. Ngunit, habang si David ay nagkakaroon ng kahirapan sa pakikidigma, sa si General Joab ay dumating at tinulungan siya at nakamit nila ang malaking tagumpay laban sa Edom. Kaya tinulungan siya ni General Joab. At dito sa verse 1 to 3, sabi, O Diyos, kami ay iyong tinanikuran. Winasak mo kami, ikaw ay nagalit, o ibalik mo kami. Iyong niyanigang lupain, iyong ibinuka. Kung punihin mo ang mga sira niyon, sapagkat ito'y umuuga. Pinaranas mo ng mayhirap na mga bagay ang iyong bayan. Binigyan mo kami ng alak na inumin na pasuray sa amin. Maraming nilalaman ang mga talatang ito. At ito'y isinulat ng David, ang bahaging ito ng Biblia, mula sa inspirasyon ng Espiritu Santo. Si David rin ay anino ng Panginoong Jesus. Kasabi sa verse 1, O Diyos, kami ay iyong tinalikuran, winasak mo kami, ikaw ay nagalit, o ibalik mo kami. Kaya noong lumakad ang Israel sa landas ng pagsuway, pansamantalan iniwan ng Diyos ang bayan ng Israel, at noong nagsisi sila, pinanumbalik sila ng Diyos at paulit-ulit po itong nangyari. Nung tinanggihan ng Israel si Kristo, pinabayaan sila at nagdusa ang Israel ng halos dalawang libong taon. Ngunit, pinapanumbalik na sila ngayon sa ating panahon. Sa muling pagdating ng Panginoong Yesus, sinasabi na ang lahat ng mga Israelita ay titipunin at darana sila ng pitong taon ng kapig kapigatian at ang bayan ng Israel ay papasok sa Millennium Kingdom. Hindi ba natututunan nyo na ang ikatlong bahagi ng Israel ay makakapasok ng buhay? Kaya ang bayan ng Israel ay ganap na mapapanumbalik sa pagpasok nila sa Millennium Kingdom. Kaya ang verse 1 ay naglalaman ng maraming mga bagay sa Biblia. Ang Israel ay lumabas sa Egypto noon at nakapasok sa lupain ng kanaan. At sa una, maayos nilang sinunod ang Diyos. Ngunit habang dumarating sila sa panahon ng mga hukom, paulit-ulit silang sumuway at hinatulan sila ng Diyos. Ikinalat sila, pinanumbalik sila, hinatulan sila, pinanumbalik sila, at paulit-ulit itong nangyari. Hindi po ba? At ngayon, sa panahon ng mga hari, ang bayan ng Israel ay tumanggap ng maraming kahatulan. Sa katunayan, ang kasisayan ng Israel ay masasabi Nakasaysay ng paghatol at pagpapanumbali. Nung tinanggihan nila si Kristo, nagkaroon sila ng pinakamiserapling kasaysayan. Ngunit, pinapanumbalik sila sa ating panahon. At ngayon, papasok sila sa Millennium Kingdom. Kaya masasabi natin na maraming nilalaman ang mga talatang ito. At sinasabi sa verse 2, sabi, Iyong niyanig ni ang lupain, iyong ibinukang, kung punihin mo ang mga sira niyon sapagat ito'y umuuga. Sa una ay may iisang lupain. Kinuong lumitaw ang lupa mula sa tinipong tubig sa Genesis chapter 1, sinasabi na may isang dagat at isang tuyong lupa. At sa Genesis 10 at sa unang kronika chapter 1, sinasabi na hinati ng Panginoon ang lupain. Maraming mga bahagi sa Biblia na nagsasabi na ang mundo ay hinati. Ngunit sa muling pagdating ni Jesus, ang mga Israelita ay papasok sa Millennium Kingdom at ilan sa mga hintil ay makakapasok din at ang mga bansa ay maitata, maitatatag na Israel ang nasa sentro at ang Millennium Kingdom ay maitatatag. Sa panahong iyon, ang lupa ay kanap na pag-iisahin. Kasi nabi, dito sa verse 2, ay e yung niyanigang lupain, ay e yung ibinuka, kung punihin mo ang mga sirang yon sapagat ito'y umuuga gumagalaw na ngayon ang mga kontinente. Sa hinaharap, pupunitin ang Panginoon ng lupa. Ngunit ang lupa ay pagtiisahin niyang muli. Kaysa pagpasok natin sa Millennium Kingdom, ang dagat at ang lupa ay magiging isa. Maraming mga bagay ang nakapanoob sa talata dito. Ngunit ngayon, dito po, pinaranas mo, sabi, ang iyong bayan. Ang bayan ng Israel, ang iyong bayan, pinaranas mo ng paghihirap na mga mahihirap na mga bagay ang iyong bayan. Binigyan mo kami ng alak na inumin na nagpasuray sa amin. Sabi, alak na inumin na nagpasuray sa amin. Dahil may kinalaman ito sa ating buhay kresyano. Kaya pag-isipan natin ng konti ang sinasabi dito na alak na inumin na nagpasuray sa amin. At kung titignan sa verse 4, Naglagay ka ng watawat para sa mga natatakot sa iyo upang ito'y mailantad dahil sa katotohanan si David na may malaking kampanin, tinatag niya ang pinag-isang kaharian ng Israel at ito ay digmaan para sa katotohanan. Maging sa ngayon, binibigyan tayo ng Panginoon ng watawan at pinapamunuan tayo upang lumaban para sa katotohanan. Noong sumuway ang Israel, natisod sila. Ngunit nung lumakan sila sa pagsunod, ginawa silang malakas ng Diyos. Ginawa silang makapangyarihan sa pakikipaglaban at nakamit nila ang tagumpay. Kaya ng titignan sa verse 6, Nagsalita ang Diyos na kanya, sa kanyang santuario, ako'y magsasaya. Kapag sinasabi na nagsasaya ang Diyos, ibig sabihin, gagawa siyang makapangyarihan. Nung panahon ni David, ang Diyos ang nauna sa kanilang daan na may dakilang kagalakang at naitatag ang pinag-isang kaharian ng Israel at sinafog niya rin ang mga bansang nakapaligid sa kanila. At dito sa verse 8, ang Moab ay aking hugasan. Sa Edom ay iahagis ko ang aking sandalyas. Sabi, sa Edom ay iahagis ko ang aking sandalyas. Malakas sa bansang Edom, ang paghagis ng sandalyas ay pagpapayag ng paghama at pinapuhiwating nito na kahit hindi tapos ang pagsakop, itinuturing na itong tagumpay. Ang paghagis ng sandalyas ay pagpapayag ng pagmamayari. Kaya nga kapag kasama natin ng Diyos, may pangitain tayo at kahit na hindi pa natin nasasakop, may tuturing natin na nagtagumpay na tayo. Kaya kapag binasa natin ang awit 60, ang pinakamaalagang bahagi nito ay ang binanggit dito sa verse 12. Sabi, kasama ng Diyos ay gagawa kaming may katapangan. Ang pagtitiwala sa Diyos ay napakahalaga, napakahalagang pananampalataya magiging matatag at masaya ba ang buhay o hindi? Nakasalala ito kung nagtitiwala tayo sa Diyos. Ang pagtitiwala sa Diyos ay pananampalatayang. Kaya dapat tayo umasa sa Diyos. Kaya sabi dito, kasama ng Diyos ay gagawa kaming may katapangan. Ibig sabihin, aktibong susunod sapagat siya ang tatapak sa aming mga kaaway. Kahit na maraming kahirapan sa buhay, ang mga may matatag na pananampalataya sa Panginoon at aktibong susunod ay mapagtatagumpayan ang anumang problema at kahirapan. Kipag-isipan natin ang mga puntong ito ng kaunti. Balikan natin ang verse 3. Sabi dito, pinaranas mo ng maihirap na mga bagay ang iyong bayan. Maraming mga dahilan kung bakit nagiging mahirap ang buhay. Maging habang naglalakad sa landas ng pagsunod, harap ang isang tao sa mga pagdurusa. Ngunit ang payag sa verse 3, pinaranas mo ng may hirap na mga bagay ang iyong bayan, ay ipinapaliwanag sa verse 1. Sabi, O Diyos, kami ay iyong tinalikuran. Winasak mo kami. Ikaw ay nagalit o ibalik mo kami. Bakit kinalat ng Diyos ang Israel at nagalit siya? Dahil sa kanilang pagsuway, nagalit ang Diyos at sinasabi, O, ibalik mo kami. Pinapakita nito na Israel ay may problema. Kung walat problema, hindi kailangan ang pagpapanumbalik. Kaya kapag sinabi, pinaranas mo ng mahihirap ng mga bagay ang iyong bayat, ibig sabihin, nagkaroon ng pagsuway na nandulot ng mga paghihirap. Kaya sabi, binigyan mo kami ng alak na inumin na nagpasuray sa amin. Kaya anong mangyayari kapag nagpasuray-suray kayo? Maaari kayong ganap na matumpa. Ang pahayag sa verse 3, binigyan mo kami ng anak na inumin na nagpasuray sa amin? Ibig sabihin nito, hindi tayo literal na binigyan ng Diyos ng alak na inumin gaya ng ganito. Ikaw, inumin mo ito. Hindi po ganito. Kundi ibig sabihin nito ay kung wala ang aktibong pakikialam ng Diyos, ang buhay ng tao ay magiging hindi matatag. Bakit hindi magiging matatag ang buhay ng tao? Dahil may tayo at masuwayin kaya nagpapasuray-suray tayo. Isa pa sa English version ay isinalin Wine of Confusion, alak na inumin na nagpasuray sa amin bilang alak ng pagsuray. Halos karamihan kapag naglalakad sila sa landas ng pagsuway, ang buhay nila ay talagang nagiging magulo at hindi matatag. Noong nagdusa ang Israel sa Ehipto at tahintib silang tumangi sa Diyos, Nilabas niya sila sa Ehipto. Maging sa ilan ang mga Israelita ay tamitaintim na tumangi sa Diyos at binigyan niya sila ng mana mula sa langit at tubig mula sa bato. Nung sinakop nila ang lupay ng kanaan, naging malakas sila. Kinabuhay sila ng maayos na buhay. At naguna ang Diyos sa kanila sa pagsakop sa lupay ng kanaan. Ngunit kailan nagsimulang magpasuray ang Israel? Nung panahon ng mga hukong, paano nagsimula ang aklat ng mga hukong? sa chapter 1 verse 1, itinanong ng mga anak ni Israel sa Panginoon. Noong nagtanong sila sa Diyos at nagsimula sila, nagkaroon sila ng lakas at nabuhay ng buhay ng pagtatagumpay. Ngunit kalaunan, anong nangyari? Sa huling parte ng mga hukom, ginawa ng bawat tao kung ano ang matuwid sa kanyang sariling paningin. Dapat na magtiwala o nagtiwala at sumunod sila sa Diyos ngunat sa hadip gumawa sila ayon sa kanilang sariling mga opinyon at lumakad sila sa landas ng pagsuway na naging sanghi ng pagsuray ng kasaysayan ng Israel. Labis na nakakalito ang aklat ng mga hukom. Ang alak ng kalituhan ay naroon, ang alak na inumin ng pasuray. Kaya ang kasaysayan ng Israel ay naging pasuray-suray, paliko-liko. Bakit? Dahil sa kanilang pagsuway. Dahil gumawa sila ayon sa kanilang sariling opinyon kaya nangyari ang mga bagay na iyon kahit na magusto ang panahon ng mga hukom, ngunit kapag taintim na tumatangi sa mga Israelita sa Diyos, nagbabango ng Diyos ng nararapat na hukom upang maibalik ang kaayusan. Maraming mga anak na lalaki si Gideon, pitong lahat. Ngunit si Abimalet, na anak ng kanyang asawang lingkod, ay nais na maging hari. Pinatay niya ang lahat ng pitong anak na lalaki ni Gideon sa ibawo ng isang bato, maniban kay Jotam, na nakatakas dulot ito ng malaking kaguluhan sa Israel at nanito ang buong bansa. Ngunit hinatulan ng Diyos si Abimelech. Hinatulan siya ng Diyos, ito pong si Abimelech. May isang babae na naghagis ng isang pangibabaw na bato ng gilingan sa ulo ni Abimelech at nabasag ang kanyang buo na naging sanhi ng kanyang kamatayan. Ang kaguluhan nito ay partikular na nakaapekto sa lipi ni Ephraim Nagbangon ng hukom ang hukumang Diyos mula sa lipi ni Esakar upang masolusyonan ang mga panloob na isyo nila. Noong nagpasuray-suray, nasa kanituhan ng Israel, subalit tumakas, tumangis sila sa Diyos, nagtakda siya ng isang hukom upang malutas ang mga problema. Ang pangalan ng hukom na tinayo ng Diyos ay Tola. Ang ibig sabihin ng pangalang Tola ay hindi hinitula. Sa awit 22.6, Ako'y, ngunit ako'y uod at hindi tao, sabi po. Kinukot yan ang mga tao at hinahamak ng bayan. Sinasabi patungkol kay Jesus, ang bagay na ito, ako'y uod. Ginamit ang parehong salita. Kaya tignan na nga lang natin, Hukong chapter 10. Mga Hukong chapter 10 verse 1. Pagkatapos ni Abimelech, bumangon upang iligtas ang Israel si Tola, na anak ni Puang, na anak ni Dodo, na lalaking mula sa Isakara, at siya'y nanirahan sa Samir sa bimbaing maburol ng Ephraim. Siya'y nagukom sa Israel ng dalawamput tatlong taon, pagkatapos siya'y namatay at inilibing sa Samir. Noong naging napakagulo sa Israel, ito ay dahil kay Abimelech Ibinangon ng Diyos si Tola mula sa lipi ni Isakar upang lutasin ang kanilang panloob ng mga suliranin at iligtas sila. Ibig sabihin nito, ganap na naresolba, nalutas ang mga panloob na mga problema. Sa verse 1, at siya'y nanirahan sa Samer sa lupay maburol ng Ephraim. Kahit na orihinan siyang mula sa lipi ni Isakar, sinukun siya ng Diyos sa Samer sa teritoryo ng Ephraim. At sabi sa verse 2, siya'y nagukom sa Israel ng 23 taon. Pagkatapos siya ay namatay at inilibing sa Samer. Lumipat siya sa Samer, tumira doon ng 23 years at inilibing siya doon. Kaya nga kapag sumusuway ang Israel, nagiging napakagulo nila at nagpapasuray sila. Ngunit kapag tumangis naman sila sa Diyos, nagbabangon ng Diyos ang isang hukong upang lutasin ang kanilang mga problema. Pagkatapos ng kamatayan ni Solomon, noong panahon naman ng mga hari, ang hilagang kaharian ng Israel ay napuno ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Ito ang naging sanhi ng pagsuray o pagkalito ng kasaysayan ng hilagang Israel. Bakit? Dahil sa mga pagsamba nila sa mga Diyos-Diyosan, naging dahilan nito, nagkaroon ng kalituhan. Kaya binigyan mo kami ng alak na inumin na nagpasuray sa amin. Kapag uminom ka ng maraming alak, natural magpapasuray ka dahil lasing ka. Pareho rin, kapag lumalakan ka sa landas ng pagsuway at tinatanggap mo ang ibang mga bagay maliban sa sanita ng Diyos, nagiging hindi matatag ang buhay mo. Nagkakaroon ng mga problema, ngunit kapag may karapat dapat na hari ang dumating at pinamuduan ng Israel pabalik sa landas ng pagsunod, ang Panginoon ang nagbibigay ng tamang uri ng alat na namumuno sa kanila na lumalakas sa tamang lumalakad sa tamang landas. Ganun pag-inom ng maling alak na nagpasuray, nagpapalito sa inyo, ang pamumuhay ng buhay ng pagsuway at pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay hindi nagpapatatag sa ating mga buhay. Nung lumakad ang Israel sa landas ng pagsuway, uminom sila ng maraming anak at labis silang gumawa ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Marami silang ginawang mga maling bagay at dito, nagdulot ito ng kanilang pagsuray, ng pagkalito, at nagkaroon sila ng napakakulong buhay. Gaya ito ng pag-inom ng alak na nagpapasuray at nagpapalito. Tingnan po natin sa Isaiah 28. Isaías 28 verse 1. kahabag ang palalong korona ng mga maglalasing ng Ephraim at sa kungkupas na bulaklak ng kanyang maluwalhating kagandahan na nasa ulunan ng mayamang libis na nadaig ng alak. Dito po tumutukoy ang Ephraim sa hilagang kaharian ng Israel. Sabi dito, kahabagabag ang palalong korona ng mga maglalasing ng Ephraim. Kaya, kumain sila, uminom, at nalasing. Ang hilagang kaharian ng Israel ay labis labis na gumawa ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. Nalasing sila sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan kasi sinasabi ng Biblia sa Israel, Oye, ang mga Diyos-Diyosan mo ay singdami ng iyong mga lungsod. Ibig sabihin na kung gaano karami ang kanilang lungsod, ganun din karami ang Diyos-Diyosan na pupasok sa kanila. Ngunit ang Juda, tignan natin sa verse 7. Ay 28.7 ang mga ito ay sumusuray din dahil sa alak, at dahil sa matapang na alak ay pahapay-hapay. Ang pari at ang propeta ay sumusuray dahil sa matapang na alak, Sila'y nililito ng anak, sila'y paapay-hapay, dahil sa matapang na alak, sila'y nagkakamali sa pangitain, sila'y natitison sa paghatol, sapagkat lahat ng mga hapag ay puno ng suka, walang dako walang karumihan. Ang karya ng Timong juda ay sumunod sa alimbawa ng karya ng Israel, at sa katunayan uminom sila ng alak. Kapag lapis kang uminom ng alak, mawawalan ka ng katinuan. At tinanggap din ng kaharian ng Timog Juda ang maraming mga diyos ng kaharian ng Hilagang Israel at labis silang sumumbas sa mga Diyos-Diyosan. Nalasing sila sa mga Diyos-Diyosan at tinanggap nila ang mga maling katuruan ng paulit-ulit at tinawag ang mga maling katuruan ito na anak o inuming nakakalasing sa Biblia. Tingnan natin. Isaiah 29 verse 9 Kayo'y matigilan at matuliro, kayo'y nagpaka-bulag at maging bulag. Magpakalasing ngunit hindi sa anak, sumuray ngunit hindi sa matapang na anak. Sa katunayan, matitusod kayo mula sa pag-inom ng alak. Pero pwede rin kayong matisod mula sa ibang bagay maliban sa ang Anong nakakapagpatisod sa inyo? Matitisod kayo mula sa pangtanggap sa maling turo. Verse 10. Isaiah 29 verse 10. Sabagkat ibinuhos ng Panginoon sa inyo ang espiritu ng mahimbing na pagkakatulog at ipinikit ang inyong mga mata kayong mga propeta at tinakpan ng inyong mga ulo kayong mga tagakita. At ang pangitain ng lahat ng ito ay naging sa inyo ay gaya ng mga salita ng aklat na natatakan. Kapag ibibigay ng mga tao sa isang marunong bumasa na sinasabi, yung basahin ito. Kanyang sinasabi, hindi ko mababasa sapagkat natatakan. Nang aklat ay ibigay sa isa na hindi marunong bumasa na sinasabi, yung basahin ito. Kanyang sinasabi, ako'y hindi marunong bumasa at sinabi ng Panginoon, sapagkat ang bayang ito ay lumalapit sa po pumagitan ng kanilang bibig at pinapupurihan ako ng kanilang nabi samantalang malayo ang kanilang puso sa akin at ang kanilang takot sa akin ay utos sa mga tao na natututunan sa pumagitan ng pagsasaulo. Dahil dito, muli akong gagawa ng kahangahanga mga gawa sa bayang ito, kahangahanga at kagilaginalas at ang katarungan ng kanilang mga pantas ay mapapawi at ang unawa ng kanilang mga taong may unawa ay malinihim. Ang mga Israelita, ang bayan ng Diyos, sinasaunan nila ang Biblia at tumatanggap ng mga katuroan sa Biblia tuwing sabat. Ngunit kahit nagbabasa sila ng Biblia, wala silang nauunawa ang anumang bagay. Bakit ganun? Lasing sila. Hindi ibig sabihin ng pagiging lasing na lasing sila sa alkohol o alak. Hindi ganun, kundi mula sa ibang mga bagay. Ano po ito? Sinasabi sa verse 13, sabi ng Diyos, ang Israel, ay pinapapurihan ako ng kanilang labi samantalang malayo ang kanilang puso sa akin at tinuturuan sila ng utos ng mga tao, hindi ng salita ng Diyos. Dahil tinuturuan sila ng mga utos ng tao at lagi silang natuturuan ng mga doktrina ng mga tradisyon ng mga matatanda at ibang mga bagay maliban sa salita ng Diyos. Kaya nalalasing sila ng ibang mga bagay at kalaunan, alam niyo po, tinanggihan nila maging si Kristo. Kinuong noon sa pampublikong ministeryo ni Yesus, nakita nila ang lahat ng mga himala at makapangyarihang mga magagawa na ginawa ni Yesus sa loob ng tatlo at kalahating taon. Paano nagawa ng Israel na may Biblia naman? Subalit tinanggihan si Yesus pagkatapos silang makita at marinig ang lahat ng mga ginawa ni Yesus. Ito po'y dahil nalasing sila. Tignan po natin sa awit 69. Narasing sila sa ibang mga bagay. Kinagpasuray-suray sila. Awit 69. Verse 12. Basahin po natin sabay-sabay. Ang mga umuupo sa pintuang bayan, ang pinag ay ako, at ako ang awit ng mga lasengko. Ang mga awit 69, ay salita ng propesya tungkol kay Jesus. Noong panahon ng pampublikong ministeryo ni Jesus, nakita ng Israel si Jesus na muling binuhay si Lazaro na apat na araw ng patay at nasa libingan din si Lazaro ng apat na araw. At noong nagbakain siya ng limang libong katao sa pumagitan ng limang tinapay at dalawang isda, kumain sila ng sama-sama. Nakita rin nila na binuksan niya ang mga mata ng isang taong bulag mula pagkasilang. Narinig at nakita nila ang maraming mga himala sa loob ng tatlo at kalahating taon at binigyan sila ng pagkakataon na direktang marinig ang mga salita ni Yesus. Gayon paman, paano nila nagawang tanggihan si Kristo? Dahil lasing sila kasi nasambirito ang mga umuupo sa pintuang bayan, ang mga nasa posisyon ng ukong, kay kabilang sila sa ng grupo ng mga Hudyo. Maging ang mga reliyosong Hudyo na may mga salita ng Diyos ay nagsasalita ng masama tungkol kay Jesus at pinipintasan siya sa pagsasabi, At ako ang awit ng mga lasing Dahil mga lasing sina Kaya naging niyurakang buhay ang Israel dahil lalasing sina sa ibang mga bagay, maling turo. Kaya ngayon, Kapag umiinom kayo ng labis na anak, mawawalan kayo ng katinuan at magpapasuray tayo. Ngunit kahit hindi ito tungkol sa alkohol, kapag labis kayong umiinom ng ibang mga bagay, mapupunta kayo sa maling lugar sa hanip na maglakad sa daon na at magpapasuray kayo patungo sa maling lugar, sa maling lugar. Kaya ang dahilan kung bakit ng nagpapasuray at hindi makalakad ng maayos ay dahil kapag sumusuway sila Lalo na kapag labis silang umiinom ng ibang mga bagay, natitison sila at bumabagsa. Ngunit sa panahon ni David, si David ay taong ayon sa sariling puso ng Diyos. Sabi sa unang hari, 15.5, sapagkat ginawa ni David ang matuwid sa mga mata ng Panginoon sa lahat ng araw ng kanyang buhay, maliban lamang ang tungkol kay Urias na Heteo si David ang taong binuhusan ng langis at nabuhay siya ng may matibay na pagtitiwala sa Diyos. Kaya na marami siyang paghihirap ngunit sa huli, pinamunuan ni David ang Israel sa tagumpay at itinatag niya ang United Kingdom. Kaya na, dahil lumakad ang Israel sa landas ng pagsangloon na nakasentro kay David, anong ginawa niya? Nanalo sila sa digmaan at ang resulta ay ang pagtatayo ng templo ni Solomon. Naitayo ang templo ni Solomon at ito ay sa magitan ng debosyon ng mga Israelita. At noong umalis ang Israel sa Ehipto, kumapit sila sa Diyos at ang resulta ay ang pagtatayo ng tabernakulo. Tama po? Maging sa ngayon kumikilos ang Panginoon sa magitan ng mga taong sumusunod sa Kanya at ang hindi nakikita espiritual na templo, ang church ay itinatayo. Kaya nga hinahanap ng Diyos ang pagsunod. Kikapag sumuway ang Israel, lahat ay nakiging magulo at hindi matatang. Ngunit nang dumating si David at naging isa, sila sa puso at isipat, ang kanilang buhay ay naging maayos at lahat ay nasa kaayusan at nagawa nilang lumakad at tumakbo ng maayos sa direksyon na ninaapis ng Diyos para sa kanila nang may katapangan at hindi naduduwag. Sa halip na nagpapasuray-suray dahil si David ay anino ni Jesus at gaya ng nabago ang kasaysayan ng Israel nang dumating si David, si David ay anino ng Panginoong Jesus. At kapag dumating ang Panginoong Jesus sa ating personal na buhay, magkakaroon talaga ng kaayusan sa ating buhay. Mawawala ang mga kaguluhan, ang landas na dapat nating tahakin ay magiging malinaw at makakalakad, makakatakbo tayo sa direksyon na nais ng Diyos na puntahan natin. Pareho lang ito. Binabanggit sa awit 60 ang tungkol sa panahon ni David. Anino ng Panginoong Isus? Kaya masasabi na ang talatang ito ay konektado una at, ik at ikalawang, sa ikalawang pagdating ni Jesus sa Millennium Kingdom at sa isa pang bagay. At dito, alak na inumin na nagpasuray sa amin. Kadalasan, ang alak ang na nagpapasuray sa mga tao ay hindi agad nagpapabaksak sa mga tao. Tama po. Tama ba? Ngunit kung hindi sila makikinig sa salita ng Diyos, hindi lamang sila iinom ng alak na magpapasuray sa kanila, kundi kalaunan ay iinumin nila ang alak ng puwot. Kung titingnan natin ang mundo ngayon, ang mundo ay nagiging higit na mas magulo. Tingnan natin sa Karyas chapter 12. Sa 12 verse 1. Sakarias kapitulo 12. Simula verse 1. Ang salita ng Panginoon laban sa Israel, ganito ang sabi ng Panginoon na naglatag ng langit at nagdatag ng dupa at lumikha ng spirito ng tao sa loob niya. Narito, malapit ko nang gawin ang Jerusalem na isang tasang pampasuray sa lahat ng bayan sa panibot at ito'y magiging laban din sa Juda sa pangkukob laban sa Jerusalem. Ang Diyos na lumikha ng langit at ng lupa at lumikha ng kanuluwa ng tao ang nagsabi, Narito, malapit ko nang gawin ng Jerusalem na isang tasang pampasuray sa lahat ng bayan sa panipot. Kapag nalasing ka, mapapahamag ka. Mula na maging bansang malayang Israel at kinuang muli ang Jerusalem, nasa kaguluhan na muli ang Middle East at hanggang ngayon ang mundo ay nasa kaguluhan. Kaya nga, sabi narito malapit ko nang gawin ang Jerusalem na isang tasang pampasuray sa lahat ng bayan sa panibot. At kapag ang isang taong si, ay alim ay pumulot ng isang mabigat na bato, masasaktan siyang lubos. Sa verse 3, sa araw na iyon ay aking gagawin ng Jerusalem na isang batong mabigat sa lahat ng bayan, lahat ng magbubuhat nito ay malubhang masusugatan at ang lahat ng bansa sa lupa ay magtitipon-tipon laban sa kanya. Nang sumuway ang mga Israelita, hinayaan ng Diyos na mamuno ang mga hintil sa Israel at wasakin sila. At ngayon, ang panahon ng kapigatian ng Israel ay dumating na sa wakas. Kaya't ginawa niya ang Israel na tasang nakalalasi. At ngayon ang Israel ay nanumbalik na at dahil sa Israel, maraming komplikadong problema at nagkaroon ng maraming nakakalitong usapin. Kaya kung subukan ng mga intil na galawin ang mabigat na batong ito sa Israel na nakakaabala sa kanila, wawasakin lamang nila ang kanilang sarili. Kaya sabi, lahat ng magbubuat nito ay malubang masusugatan. Kaya nga, tuwing may digmaan sa Middle East, sa tuwing gagalawin nila ang Israel, natatalo sila. Mula ngayon, kapag ginalaw ng Russia ang Israel, matatalo sila. Bagaman galawin sila ng buong mundo, matatalo ang buong mundo silang lahat. Kapag nagbuhat ng mabigat na bato ang isang taong lasing sa uli, masasaktan si Lord. Ngayon, ang buong mundo ay patungo na sa lubos sa pagsuway. Hindi na ito basta pasuri-suray dahil sa alak, kundi ang pag-inom ng alak ng paghuhukong. Tingnan natin sa Biblia, Jeremias chapter 25. Jeremias chapter 25. verse 28 at verse 29. Jeremias 25, verse 28. Hanggang 29. At kung ayaw nilang tanggapin ang saro sa iyong kamay upang inuman, sasabihin mo nga sa kanila, ganito ang sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kailangang uminom kayo, sapagat narito ako'y magsisim, gumawa ng kasamaan sa lungsod na tinatawag sa aking pangalan, at kayo ba'y aalisin na hindi mapaparusahan? Kayo biyak na parurusahan sapagkat ako'y tumatawag ng tabak laban sa lahat ng naninirahan sa lupa? Sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Sa Eremias chapter 25, Nang uminom sa Saru ang Israel, Nang sumuway ang Israel, Ininom ng bayan ng Israel ang saro, At naiuwi sila sa paghihirap. Dahil tinindong na na bayang pinili ng Diyos ang sang ito, hindi ba kasama nito ang mga hintil? Tiyak na maiinom din ito ng mga hintil. Kung hindi matatakasan ng bayang pinili ng Diyos ang pag na ito, paano mang makatatakas dito ang mga hintil? Hindi po maaari sa makatwid, mas mabuti na mabilis na inumin ang saro ng kaligtasan kapag iniinom ang alak ng pagsusuray-suray, hindi po ba? Ang malingguni ng alak na magpapasuray-suray na parang isang taong sumusuray matapos uminom ng alak. Nabubuhay tayo na malapit na sa panahon ng kapigatian. Napakalapit na ng panahon ng kapigatian. Ang mundo ay unti-unting nagiging magulo. Bakit nagpapasuray-suray ang mga tao at malapit ng matumba? Dahil marami silang naubos ng mga maling bagay. Ganito ang nangyayaring ngayon. Napakalapit na ang panahon ito sa panahon ng kapigatian. Nagiging sobrang gulo na ng mundong ito at nagpapasuray-suray ang mga tao at halos matumba na dahil marami silang naubo sa maning bagay. Tignan natin sa Hosea chapter 4. Hosea chapter 4 verse 11 at verse 12. Hosea 4, verse 11 at 12, basahin po natin. Ang kaalayan, anak at ang bagong anak ay nag-aalis ng pangunawa. Ang aking bayan ay sumasangguni sa bagay na yari sa kahoy at ang kanilang tungkod ay nagpapayag sa kanila. Sapagkat iniligaw sila ng spirito ng pagiging bayarang babae at sila ay tumalikod sa kanilang Diyos upang maging bayarang babae. Tinutukoy dito ang pagnakaw ng puso ng isang tao. Ang unang nabanggit ay ang kahalayan. Dito po, ang tinutukoy na kahalayan ay ang pagsamba sa Diyos Diyosan. Sinabi rito, Ang aking bayan ay sumasangguni sa bagay na yari sa kahoy. Saanit na sumangguni sila sa Diyos, sumangguni po sila sa kahoy. Sumasangguni sila sa Diyos Diyosan na gawa sa kahoy. Kisabi, Ang aking bayan ay sumasangguni sa bagay na yari sa kahoy, at ang kanilang tungkod ay nagpapahayag sa kanila. Kesaanit na tanangin ang buhay na Diyos, sumasangguni sila sa iba't ibang diyos Josan, At dahil ang kanilang mga puso na dapat na sa Diyos ay napupunta sa mga diyos Josan na nanakaw ang kanilang mga puso. Kaya nagdulot ito ng kanilang mga isipan ng pagkagulo at dahil sa pagkagulong ito, hindi sila makalakad sa tamang daan at nauuwi sila sa pangsusuray-suray. Nung mabasa ko ito, ang aking bayan ay sumasangbunis sa bagay na yari sa kahoy, nais naisip ko pa agad, sumasangbunis sila sa mga smartphone nila. Ganyan ang isang piraso ng kahoy o kahoy na pungano. Ano ang gagawin ko? Tinatanong ng ibang tao ang kanilang mga smartphone. Siyempre po, may mga bagay na nais natin tanungin. Ngunit kung unti-unti tayo malulong dito, sa hanit na sa Panginoon, ang ating isipan ay magiging magulo. Kapag ang ating isip, ay magulo, oh? magulo, mauwi tayong sumusuray-suray sa alit na lumalakad ng maayos. Andito po ang kahalayan, anak at bagong alak ang bumibitag sa puso. Para pasimple nito, sabi kahalayan, anak, tumutukoy ito sa mga bagay na tinatalmasan natin bago tayo maligtas. At ang bagong alak ay tumutukoy sa bagong sumisibol na pagnanasa. Ang alak ay tumutukoy sa kaligayahan at pagnanasa, tama? Kaya kung manatili tayo sa dating pagnanasa at bagong pagnanasa na nakawin nila ang ating mga puso. Maraming mga bagay sa panahon natin ang nagpapasuray-suray sa atin. Sa katungayan, ang alak ay nagdudulot ng maraming problema. At kapag umiinom ng marami ang mga tao, talagang nagpapasuray-suray sila. Ginagawa ng alak na mabuwal at masira ang isang pamilya. Marami rin tao sa US at sa buong mundo kung saan ang mga pamilya ay nawasak dahil sa paggamit ng droga. Maging sa ating bansa, mabilis sa pumakalat ang drugs. Ang mga kabataan sa ating henerasyon ay pasuray-suray. Sa Revelation 11, sa panahon ng pitong taong kapigatian, dalawang saksi ang mga at 144,000 na mga Israelita ang malinigtas. Ang mga tao ngayon ay mamamatay sa kalagitnaan ng pitong taong kapigatian. Matapos ang tatlot kalating taon, aakyat sila. Ang lugar ng kanilang kamatayan ay ang Jerusalem. At sinabi sa Apocalypse 11.8, at ang kanilang mga bangkay ay hahandusay sa lansangan ng malaking lungsod na sa espiritual na pananalita ay tinatawang na at Egypto na kung saan ipinako sa kurs ang ng Panginoon. Ang lugar kung saan mismo ipinako sa kurs Jesus sa Jerusalem na sa espiritual na pananalita ay tinatawag na Sodoma at Edom. Anong ibig sabihin nito? Ang ibig sabihin ng Sodoma ay kahalayan. Ang ibig sabihin ng Egypto ay makasanibutan. Tignan po niyo ang mundo. Sa mga tao ng Israel, marami nang bumalik sa lupain ng Israel, ngunit marami rin mga atheists at mga makasanibutan. Kaya habang marami ang naliligtas sa loob ng pitong kapigatian, marami rin namang hindi maliligtas. Okay, mga bagay-bagay na nagpapasuray-suray sa tao, anak, droga, nagpapasuray-suray ito sa kanila. At sa panahon natin, mayroong kahanayan, mayroon ding kasamaan. Dahil sa seksual na kasalanan, naghihiwalay ang mga pamilya, hindi matatag ang mga pamilya, at ang bawat isa ay natatali sa mga relasyon na nagpapabagsak sa kanilang buhay. Hindi matatag ang mga pamilya maging ang batsa. At ang lahat ay nagiging magulo talaga. Sa Biblia, maraming mga bagay ang hindi nagiiwan ng bakas. Gaya po ng mga narasunan sa aklat ng mga kawikaan. Sa verse 19 sa chapter 30, ang daan ng agila sa hinpapawin. Kapag luminipad ang agila, hindi ito nagiiwan ng bakas. Dinagdag pa ang daan ng ahas sa ibabaw ng mga bato. Mabilis na gumagapang ang ahas. Marang sabihin ng iba, may ahas. Habang sabi naman ng iba, saan, saan? Ngunit hindi nila ito makita. Binanggit din ang daan ng sasakyan sa gitna ng dagat. Kapag dumadaan ng barko, nag-iiwan ito ng puting bakas, ngunit paglipas ng ilang saglit, wala na yung bakas, wala nang maiiwan. At sa Kawikan 30 verse 20, ganito ang lakad ng babaeng mapangalunya, niya, sabi po. Ang relasyon sa pagitan ng lalaki at babae ay kadalasang walang iniiwang bakas. Ngunit ang pinakakumakatawan sa walang iniimang bakas ay ang jablo. Mabilis kuminos ang jablo at hindi nalalaman. Dahil sa jablo ang puso ng tao ay maring maging magulo at tuluyang manghina na hindi nila nalalaman. Kaya gaya ng isang taong pasuray-suray kapag lasing, kapag ang isang tao ay nalasing sa isang relasyon, nagpapasuray-suray siya. Tingnan natin ang panahon natin ngayon ang mga bagay na gaya ng entertainment, games at sugan. Kapag ang isang tao ay nanunong dito, ang buhay nila ay nagiging wala sa ayos. Kaya kung titignan nyo, ang tawag na World Wide Web, WWW, Web, ibig sabihin, sapot ng gagamba, WWW, World Wide Web. Gaya ng kapag may gagamba sa isang sapot, maaari kang mabitag mismo ng internet kung hindi ka maingat papanatiniin ka sa isang lugar at gagawin wala sa ayos ang iyong buhay. Sa huli ay hindi ka makakalakad ng matuwid bagamat ito ay dapat mong gawin. Ang pag-iisip ng isang tao ang naglalarawan sa kanya. Sa Kawikan 23.7, sapagkat kung ano ang iniisip niya sa loob niya ay gayon siya. Pinapakita nito kung gaano kahalaga ang pag-iisip. Sapagkat ang isang tao ay nakikilala sa pumagitan ng kanilang pag-iisip sa pagkatweet na napakalaga sa atin kung ano ang inilalagay natin sa ating mga isipan. Kung pupunuin natin ng mabubuting bagay ang ating pag-iisip, natural lamang, datalin tayo nito sa mabubuting bagay. Tingnan natin ni Timoteo, chapter 4, verse 3 at 4. Ikalawang Timoteo chapter 4 Simula verse 3 sapagkat darating ang panahon na hindi nila matitiis ang wastong aran, kundi sa pagkakaroon nila ng makakating tenga, ay mag-iipon sila para sa kanilang sarili ng mga gurong ayon sa kanilang sariling pagnanasa at tatanikod sa pakikinig sa katotohanan ng kanilang mga tenga at babaling sa mga katang isip. Sa mga uling araw, aayawan ng mga tao ang wastong aran, ang salita ng Biblia, at sila po ay magkakaroon ng makakating tenga. Anong ibig sabihin kapag nangangati ang tenga? Ibig sabihin, masigasig silang nakikinig at naisa ng makinig kung anumang sa kung anumang bagay. Dahil dito, kung sa pagkakaroon nila ng mga kiting tenga, ay mag-iipon sila para sa kanilang sarili ng mga guru ayon sa kanilang sarili pagnanasa. Sa panahon natin ngayon, tunay na marami sa atin ang guru. Maraming mga guru sa YouTube at tinitipon ng mga tao ng mga ang mga tao na mga guru na naaayon sa kanilang kagustuhan. At tatalikod sa pakikinig sa katotohanan ng kanilang mga tenga at babaning sa mga katang isip. Kaya mula, mula, sa murang edad, tinatatak na ito sa kanilang isipan. Ang ibang tao ay nakakatanggap ng mga atheistic ideas. Ang iba naman ay mga pangisip sa evolusyon, secularism. Isang bagay na patuloy na tinatanim sa kanilang isip. At kahit gayon, sabi dito, tatalikod sa pakikinig sa katotohanan ng kanilang tenga at babaling sa mga katang isip. Kaya ano ang opo pupuno sa ka kaisipan ng mga tao? pumupunta ang paa kung saan ito na ayon. Tama po? Dapat. Dapat nating malinaw na makita o maintindihan ang panahon natin. Ang panahon natin ay ang panahon kung saan lahat ng mga pundasyon ay talagang nawawasak na. At dapat nating makilala ito na panahon ng pasuray-suray. Tingnan natin awit 82. Awit 82 verse 5. Wala silang kaalaman upang unawa, sila ay lumalakad na paruot-parito sa kaniliman, lahat ng sanigan ng lupa ay nayayanig. Kapag tinanikuran ng mga tao ang salita ng Diyos, wala silang malalaman at walang mauunawaan. Kaya sila ay lumalakad na paruot-parito sa kaniliman. Kapag tinanikuran mo ang salita ng Diyos, ka sa mananim na kadiliman. Pakit Bil sa awit 119 verse 105, ilawan sa akin mga paa ang salita mo at liwalang sa nandas ko. Kaya kapag tumalikod ka sa salita ng Panginoon, sila lalakad parot pa parito sa kadiliman. Lahat ng saligan ng lupa ay nayayanig. Gaya ng isang tao na pasuray-suray, lahat ng saligan ng lupa ay nayayanig. Ang saligan ng mga pamilya ay nayayanig at lahat ay nayayanig. Kapag ang mga bagay ay magulo, bumabangon ngayon ng isang diktador isang nakakalibot na diktador, ang Antichrist lalabas sa hinaharap. Tingnan nyo ngayon, nung malinaw pa ang pahayag na ito, ito ang sabot, ngunit ngayon kapag may nagsabi na ito yung sabot, ang tugon ng mga tao, huwag kang magpatawa. Iniisip nila na walang tiyak na sabot. Kapag may nagsabi, dapat mong sundin ang iyong mga magulang. Ngayon, sasagot sila, bakit Kapag sinabi nila, dapat mong igalang ang mga nakakatanda, nagtatawin sila bakit? Kine-question nila ang lahat ng bagay. Bawat tao, umaas na parang hari. Ginagawa nila ang sarili nilang pamantayan. Noon, kapag may tumadaan ng mga teenager na naninigarilyo, sa sabi ng mga matatanda na sa nakakita sa kanila, mga estudyante, hindi nyo dapat gawin yan. Tapos sasagot ang mga estudyante, opo, opo. At maingat sila sa kanilang asan. Huwag na kapag nagsabi ka ng gaya yon, bububugin ka nila. Di po ba ang laki na ng pinagbago ng mundo? Ngunit maging mga born-again Christian ay pwedeng matisod dahil sa mga bagay na ito sa salniputan, gana kung paano ang Panginoon ng Anak ay nakakapagpatisod sa kanila? Ang mga Christiano ay pwedeng matisod dahil sa kaugalian ng salniputan, mga maning doktrina at pagsuway. Sabi ng Biblia sa mga banal sa Galatia, kayo tumatakbo noon sa mabuti, sino ang gumagayawa sa inyo? Kayo ay tumakbo ng mabuti noon ngunit bakit kayo sumusuray at tumatakbo sa kabilang direksyon? Kapag tinatanggap nyo ang mga maning doktrina na nihis sa Biblia, maging ang tao tumatakbo ng mabuti ay matitisod at babagsak. Si David noon ay mabuti ang ginagawa ngunit nakapatay siya at ng niya. Kaya ang buhay niya ay naging magulo at halos mong magsak siya at siyang makabangon. Kapag ang isang kresyado ay nakagawa ng kasalanan na hindi niya dapat gawin, ang buhay niya ay mayayanig dahil sa kasalanan. Kaya dapat siyang mag-ingat. Sabi ng Biblia, at ang lalamunan mo'y lagyan mo ng patanil. Ibig sabihin, mag-ingat ka. Pwede kang mamatay. Tingnan natin, Kawikaan 23. Tatlong bagay po ang sinabi rito, simula, verse 1. Kawikaan, chapter 23. Simula, verse 1. Kapag ikaw ay kumupo upang kumain na kasano ng isang pinulo, pansinin mo mabuti kung ano ang nasa harap mo at ang lalamunan mo ilagyan mo ng patanim kung ikaw ay isang taong magana sa pagkain. Ano ang ibig sabihin kapag sinabing ang lalamunan mo ilagyan mo ng patanim? Tinutukoy nito na mag-ingat ka sapagkat maaari kang mamatay. Kapag napasa akin na napakasakin mo sa pera, ang taong nasa harapan mo ang sisira sa iyo, ngunit hindi mo ito nakikita. Kaya dito, sabi, ang lalamunan mo'y lagyan mo ng kung ikaw ay isang taong magana sa pagkain. This time po, Kawikaan 23, simula verse 3. Huwag mong nasayin ang kanyang masarap na pagkain, sapagkat mapandaya ang mga pagkain yun. Huwag mong pakapagod sa pagpapayaman maging matanino ka ng sarili mapigilan. Kapag mapadapo doon ang iyong paningin, iyon eh ay napaparang sabagat biglang ng kayamanan, lumilipad na gaya ng agina patungong kalangitan. Kapag may taong mayaman na malapit sa isang tao, iniisip niya, kapag dumikit ako sa taong ito, may maitutulong ba ako? Gayun pa man, kung hindi ka tumitingin sa mga mata ng tao at nakatingin lamad sa kanyang mga pag-aari, pwedeng masira ang buhay mo. Kaya kung sakim ka at may kakaibang pagnanasa sa kayamanan, mag-ingat ka sa mga taong lumalapit sa iyo at mukhang nakikitungo sa iyo ng mabuti. At ang lalabunan mo'y lagyan mo ng patanim. Kaya, ngunit kung tayo may pagkain at damit, sami masiyahan na tayo sa mga ito. Ang taong namumuhay na may ganitong mga sanita sa kanyang puso, yung masiyahan nas kung may pagkain at damit, ay hindi matutukso sa mga problemang materyal. Ngunit kung patuloy mong iniisip ang mga bagay na tulad ng paano ako magkakaroon ng mas maraming pera o paano ako magkakaroon ng magandang buhay gaya ng ipa, habang natutulog ka kapag gayon madali kang maulog sa patibo at ang lalamunan mo sabi, lagyan mo ng patanib. Ibig sabihin, mag-ingat ka, mari kang mamatay, kaya maging alerto ka. Ang mga problema ay kadalasang mayroon na mayroon tayo ay sanhin ang isyo ng pera. Tingnan din natin, Kawikaan 23, 27. Sabagat ang masamang babae ay isang malalim na hukay at ang babaeng di kilala ay isang makipot na balon. Oo, siya'y nag-aabang na parang tulisan at ang paparami ng mga taksin sa mga kalalakihan. Kilagyan mo ng patali mong ingla pagdating sa problemang sekswan. Kapag may problemang sekswal ka, hindi ka makakaanis. sapagkat ang masamang babae ay isang malalim na hukay at ang babaeng di kilala ay isang makipot na balon. Kung may problema sa kasakabilang kasarian opposite sex, kinalulungkot kong sabihin ito sa mga kababaihan. subalit may mga babaeng tampalasan talaga. Kung may problema, sasabihin nila, mamatay ka na, mamatay na tayo. May mga ganyang tao. Kasi nasabi ng Biblia, at ang lalamunan mo'y lagyan mo ng patanin. Matawahan ka, gising. Kawikaan, 23. Ngayon, verse 29 to 31 naman. Sinong may pagkaaba? Sinong may kalungkutan? Sinong may gulo? Sinong may karaingan? Sino ang may sugat na walang kadahilanan? Sino ang may, matang may kapanuruan? Kapulahan, silang maghihintay sa alak, silang sumusumok ng pinaghanong alak, huwag kang tumingin sa alak kapag ito'y mapula, kapag nagbibigay ng kanyang kulay sa kopa at maayos na bumababak. Huwag mong pag-isipang tumingin sa anak. Isang lang alak. Isang baso ng alak, isang gamon, sapagkat ang isang beses na ay pwedeng sumira ng iyong buhay. Kaya nga, ang lalamun ay lagyan mo ng patalim. Paraming tao, sino po'y nasira ang buhay dahil sa problema sa pera, babaeng sa lalaki, pag-inom ng kalayawan. Kinung sumuway ang Israel, ang buhay nila ay naging napakagulo at naging mahina sila at walang lakas. Ganyan doon noong panahon ng mga hupo. Ngunit ang alak na nagpapasuray sa ay hindi lasot, di po ba? Ngunit noong ang Israel ay hindi nakinig, pinauinom sila ng Diyos ng alak na nagpampatisod sa kanila. Ngunit ano ang nangyari nung sila ay naging ma napaka -masuwayin. Kapag sila'y ay napaka masuwain pinahirapan sila ng Diyos ng labis at hinatulan ng Israel ng walang awa. Sa panahon natin, ang mga tao ay lalong tinatanggap ang mga maling bagay at sila palayo ng palayo sa Diyos. At sa huli, kapag narating na nila ang kasundulan hindi lamang sila titisurin ng Diyos kundi paiinumin sila ng kanyang alak, alat ng kanyang puot. Ano ang mangyayari sa mga tumatanggap ng tanda kapag pumasok sila sa pitong taon ng kapigitean? Sinabi na iinom sila ng alak ng puot. Matagal na panahon na po ang nakalipas. Nagkaroon po ako noon ng Bible seminar. Sa ikalimang araw, kumain po ako kasama ng isang matandang lalaki at sinabi lang matandang lalaki, Oo, oh, nakinig ako ng Bible Seminar hanggang kahapon at ang Biblia ay talagang nakakamanghang libro, sabi niya. Maging ang mangalan ng mga anak sa ating batsa ay nasa Biblia. At nasabi ko po, Wow, ang Biblia ay talagang nakakamangang libro, sabi po niya. Kaya sabi ko, Huh? Wala pong ganun verse, sabi ko. Ngunit, pagkaraan ng ilang sandali, napag-isipan ko, naalan na po ang verse na ito. Sabi, at tumatanggap ng tanda sa kanyang noo o sa kanyang kamay, ay iinom din naman ng anak ng puot ng Diyos. Napagkamalan niya itong pangalan ng isang alak sa Korea. Kaya pinaniwanag ko ulit sa kanya ng detalyado at sinabi niya, gayet pa man, nakakamangha ito. Anyway, naligtas po siya noon po sa sumunod na Bible seminar. Gayet pa man, iinom kayo ng anak ng puhot, sabi. Sa awit 75, sinasabi roon ang nakakatakot na alak ng kanyang puhot. Sabi, tunay na ang masama sa lupa ay ibubuhos at iinumin ang latak nito. Kaya dapat natin itong pag-aralan. Binigyan tayo ng Diyos ng anak na magpapatisod sa atin. Ito ang anak na iniinom natin kapag susuway tayo. Ngunit, naghanda siya ng mabuting anak para sa mga talagang sumusunod sa kanya at nabubuhay sa kanyang kaluwalatean. Dapat nita natin itong inumin. Kaya kung iinumin niyo ang uri ng alak na gusto ng Panginoon, magkakaroon kayo ng lakas sa buhay, magliliwanag ng inyong kaluluwa, makakalakad at makakatakbo sa tamang landas. Tingnan natin kung anong uri ng alak ang dapat nating inumin. Isaiah chapter 25 verse 6 Isaías 25 verse 6 At sa bundok na ito ay gagawa ang Panginoon ng mga hukbo sa lahat ng mga bayan ng isang kapistahan ng matatabang bagay, ng isang kapistahan ng mga niluwang alak, ng matatabang bagay na puno ng uta, ng mga lumang alak na totoong dinanisay at kanyang wawasakin sa bundok na ito ang takip na inilagay sa lahat ng mga bayan at ang lambong na iniladlad sa lahat ng bansa. Lululukin niya ang kamatayan magpakailman at papahirin ng Panginoong Diyos sa mga duha sa lahat ng mga mukha. Ang paghamak sa kanyang bayan ay maalis sa mung lupa sapagat ang Panginoon ang nagsalita. Ito ang salita ng Ibanghenyo ngayon. Kasabi dito, at sa bundok na ito ay gagawa ang Panginoon ng mga hutbo, bundok ng Zion. Bundok ng Zion, Izurayen, lahat ng mga bayan, sabi po. Para sa lahat ng tao sa buong mundo, isang kapistahan. Inianda ng Panginoon ang isang kapistahan ng buhay na walang hanggat. Kaya ang kapistahan ay puno ng alak ng mga lumang alak na totoong dinalisay. Habang dumatagan po, masumasarap ang alak, kaya nga sabi, ng mga lumang alak na totoong dinalisay. Kaya itinakda ng Diyos ang pagsugo kay hesukristo bago pa nilikha ang sanlibutan at upang mapatawad ang ating mga kasalanan magpakailanman sa paumagitan ng dugo ni Jesus. sa lahat ng mga bayan. Kaya tihinanda niya ang alap na matagal nang nakatago. Sinasabi nito isang kapistahan ng mga lumang alap at ng mga lumang alap na totoong dinalisay. Ito ay nasa dulo ng verse 6. Kaya ito ay nilumang alak Malinaw at purong anak anak para sa lahat ng mga tao. Kapag ininom mo ito, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Sa verse 8, nilulunokin niya ang kamatayan magpakailanman. Kapag kinain mo ito, magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. At sa araw na darating ang Panginoon, ang iyong katawan ay gatap na magbuhay muli at papasok ka sa mundo ng buhay na walang hanggan. At sabi nito, papahirin ng Panginoong Diyos sa mga luha sa lahat ng mga mukha. Ang paghamak sa kanyang bayan ay maaalis sa buong lupa. Ang Panginoon ay naganda ng isang kapistahan na hindi lubos maisip at gaya ng paganda niya ng mga pinatabang hayop at anak, si Yesus ay naganda ng isang kapistahan ng buhay na walang hanggan sa pumagitan ng kamatayan, pagpunit ng kanyang laman at pagdanak ng kanyang dugo. Kasi sandaling kinain mo ito, magkakaroon ka ng buhay na wala ng dan. Kasi sabi niya sa John 6.54, Ang kumakain ng aking laman at umiinom ng aking dugo ay may buhay na wala ng at siya yung uli kong bubuhayin sa huling araw. Ganit sinabi sa John chapter 6, Kung tunay mong maunawaan ang kaulugan ng laman at dugo ni Jesus, magkakaroon ka ng buhay na wala ng na Nainom niyo na po ba ang alak na iyon? Iyon ang alak ng Ibanghenyo? Ito ang pinakamasarap na alak sabagat maaari nating matanggap ang buhay na walang hanggan. At naghahanda ang Diyos ang bagong uri ng alak para sa mga ligtas na tao na nagbibigay naman sa atin ng pag-ibig at kagalakan sa ating mga puso sa pamamagitan ng pag-inom nito. Inihanda iyon ng Diyos na nagbibigay liwanag sa ating spirito at nag-aayos ng lahat ng ating kaguluhan. Ang lahat ng ito ay na kay Kristo. Tingnan natin sa Biblia. Awit ng mga awit, chapter 1, verse 1 at 2. Nito, inalarawan ng pag-ibig gaya ng alak. Awit ng mga awit, chapter 1, verse 1 at verse 2. Ang awit ng mga awit na kay Solomon. Hagkans niya sana ako ng mga halik ng kanyang bibig, sa sabagkat mas mabuti kay sa alak ang iyong pag-ibig. Ang talatang ito ay naglalarawan ng alak gaya ng kasiyahan at kagalakan. At may pag-ibig na mas dakila kay sa kagalakan, kaligayan at pag-ibig na nasa sanibutan. At ang pag-ibig na ito ay ang pag-ibig niya Yesu Kristo, ang awit ng mga awit na kay Solomon. Na maaari ring salin bilang awit ng pag-ibig, sabi niya, hagkan niya ako, sana ako ng mga halik ng kanyang bibig. Ang iyong pag-ibig Mari isa rin ang pag-ibig ng lalaking ikakasal ay mas mabuti kaysa ala. Nung tanggap natin ang kaligtasan, si Jesus ay naging groom sa atin at tayo ay bride na ikakasal sa kanya. Pagkatapos ang kaligtasan, nalalaman natin na pag-ibig ng Panginoon ay higit na mas dakila kaysa anumang pagkay sa mundong ito. Ano ang pinakadakilang ninyo ng pag-ibig? Ito ay pag-ibig ni Yesu Kristo. Kaya nga, sapagkat kayo na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa nibutan, na kanyang ibinigay ang kanyang tangi anak upang ang sino mong sabay niya ay sumampalataya ay huwag mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggang. Ang krus na Yesus, ang kanyang kamatayan para sa atin ay pinakadaki ng pang-ibig. Kasabi dito sa Biblia, sapagkat mas mabuti kay sa alak ang iyong pag-ibig. Kaya binigay sa atin ng Panginoon ng pag-ibig. Noong natanggap natin ang kaligtasan, ang Espiritu Santo ay napas sa atin na siyang nagpaunawa sa atin ang pag-ibig ng Panginoon sa ating mga puso. Kaya sabi, at hindi tayo binibigod ng pag-asa. sa ang pag-ibig ng Diyos ay binu sa ating mga puso sa pawagitan ng Spiritus Santo na binigay sa atin. Ang pag-ibig ng Diyos, binuhos sa ating mga puso noong natanggap natin ang kaligtasan. Ito ang pinakadakilang pag-ibig. Tignan natin sa chapter 8. Awit ng mga awit, chapter 8. Verse 6 at verse 7. ilagay mo akong pinakatatak sa iyong puso, pinakatatak sa iyong bisi, sapagat ang pag-ibig ay kasing lakas tulad ng kamatayan, ang panimungho ay kasing bagsik na tulad ng libingan. Ang mga liyab niyo ay parang mga liyab ng apoy, isang apoy na lumalagablam. Hindi kayang patayin ng maraming tubig ang pag-ibig, ngayon malulunod man nito ng mga baha. Kung ihandog ng isang lalaki dahil sa pag-ibig ang lahat ng kayamanan sa kanyang bahay, iyon ay kukutsiing lubusan. Ang pantatak ay isang bagay na napakahalaga. Iniingatan natin ang ating pantatak sapagat tinuturing natin itong napakahalagang bagay. Ganito, sa nito, ilagay mo akong pinakatatak sa iyong puso, pinakatatak sa iyong bising sapagat ang pag-ibig ay kasinlakas tulad ng kayamanan. Ang pag-ibig na kasinlakas sa kamatayan. Hindi kayong patayin ng maraming tubig ang pag-ibig, ni malulunod man ito sa ng mga bahag. Ibig sabihin ng apoy ay hindi kayang patayin yung apoy. At sabi, kung ihandog ng isang lalaki, dahil sa pag-ibig ang lahat ng kayamanan sa kanyang bahay, iyon ay kukutsayang lubusan. Na natanggap natin ang pag-ibig na ito sa sandaling natanggap natin ng kaligtasan. Kaya kapal, kaya gaya ng pag-inom ng alak, nung maninaw dating naunawaan ng pag-ibig ng Panginoon, tayo ay naging lasing sa kanyang pag-ibig. Kaya mga lasing sa pag-ibig ng Panginoon ay mga taong mapapalan kaya ayon sa kasabihan na pagpapagal sa pag-ibig, habang lumanalim ang pagmamahal natin sa Diyos, ang ating puso at pag-uugali para sa gawain ng Panginoon ay nagiging mas natural. Tama po? Saan na tayo dapat nalalasing o nabibigani? Sa pag-ibig, sa puhos, ang magaspang na puhos, kay Heso Kristo na nagdanak ng kanyang dugo para sa ating lahat. Kay Heso Kristo na namatay at nabuhay muli kay Yesu Kristo na umibig sa atin hanggang sa kamatayan. At kapag namuhay tayo nalasing sa kanyang pag-ibig, ang buhay natin ay talagang pangpapalain. Ang alak ay tanda ng kagalakan. Tingnan natin sa Biblia Awit 104. Awit 104 verse 15. Awit 104, verse 14 at 15. Awit 104, simula po verse 14, Iyong pinilago para sa mga hayop pang damo at ang pananim upang sakahin ng tao, upang siya makapagbigay ng pagkain mula sa lupa at ng alak upang pasayan ang puso ng tao nang langis upang paliwanagin ang kanyang mukha. Sabi ng alak upang pasayahin ang puso ng tao. Ang pangunahing konsepto ng alak ay kaligayahan. Ang isang bagay na nagpapasaya sa tao ay ang alak. Kasi sa Biblia, sa John chapter 2, anong unang himala na ginawa ni Jesus sa kasalan na kinulang sa alak? Sinabi ni Jesus sa mga tao na naroon na punuin ng anim na banga. Sa Israel, ang laman ng isang banga ay nasa 90 to 130 liters. Kaya yon ay medyo malaking sukat ng banga. Ipinagputos na Yesus sa mga tao na lagyan ng tubig ang banga hanggang sa mapuno at ginawa niyang alak ang tubig. Ang pagbibigay ng sapat na alak sa isang kasalan na walang ana ay nangangahumga ng pagbibigay ng tunay na kagalatan sa isang lugar na walang tunay na kagalatan at kasiyahan. Kaya bakit naparito si Jesus sa sanglibutan? Naparito siya upang ipaalam sa atin ang kagalakan. Ito ang unang himala na ginawa niya. Naparito siya upang magbigay ka ng kagalakan. Kaya ang kaibahan sa pangitan ng krisyanismo at ibang reliyon ay ito. Ang krisyanismo ay nagbibigay kagalakan sa mga tao. Tama po. Iyan ang isang katangian. Iyan ang katangian. Kagalakan. Tingnan po natin sa Biblia. Ecclesiastes chapter 10. Verse 19. Ecclesiastes chapter 10. Verse 19. Ang tinapay ay ginagawa sa panghalakha at ang anak ay nagpapasaya sa buhay at ang salabi ay sumasabot sa lahat ng mga bagay. Ang layunin kung bakit sinasagawa ang kapistahan ay upang magbigay ng kasiyahan sa mga tao. Dahil ang kapistahan ang nagbibigay ng kasiyahan sa mga tao, tiyak na mayroong alak at ito ang nagpapasaya sa mga tao. Ang pinapay ay ginagawa sa paghalakhak at ang anak ay nagpapasaya sa buhay. At sabi ang salapi ay sumasagot sa lahat ng mga bagay. Ang sumusunod na talata ay nagsasabi na ang salapi ay sumasagot sa lahat ng mga bagay. Sinasabi nito na ang salapi ang nagbibigay ng kasagutan sa maraming aspeto ng buhay. At ito ay kinakailangan upang mabuhay. Hindi po sinasangtabi ng Biblia ang kahalagahan ng salapi. Ngunit hindi po tayo dapat na lamunin nito kahit na kailangan nating magsipag upang kumita ng salapi. Ang salapi ay mapapakinabangan sa iba't ibang uri ng sitwasyon. Ito ay kailangan para sa ating pang-araw-araw na buhay, para sa misyon, praktikal na paggagamitan. Iyon po yung punto. Si Malcolm Forbes, isang mayamong Amerikano, minsan sinabi sa kanyang anak, alam mo sa aking karanasan, sabi niya, 99% ng buhay ay malulutas ng salapi. Pero hindi niya sinabing 100% kundi 99% lamang nagpapahiwating ng salapi ay may malaking epekto. Ang salapi ay magagamit sa iba't ibang bagay at sinabi ang anak ay nagpapasaya sa buhay. Ito po'y nagpapaliwanag na ang taong mayroong kaugnayan kay Jesus ay makakaranas ng kaligayahan. Natural po sa mga tao ang mahaghanap ng kaligayahan at ang maramdaman ng kasiyahan iyon ay kinakailangan para sa masaganang buhay pananampalataya. Gayunpaman, kung ang isang tao ay magahanap ng kaligayahan at kasiyahan sa iba, ang buhay maaaring maging hindi matibay at mauga. Psalm 4.7, ikaw ay naglagay ng kagalakan sa aking puso kaysa nang ang kanilang util at anak ay sagana. Ang mga taong ligtas ay mayroong maligayang puso. Kaya mayroon tayong tatlong uri ng kaligayahan sa Romans chapter 5. Tatlo po yon. Sa chapter 5 verse 2 sa Romans, sa pumagitan niya ay nakakalapit-nakalapit tayo sa biyayan ito na ating pinaninindigan at nagagalak tayo sa pag-asa ng kalulatian ng Diyos. Tayo ay nakapasok na sa biyaya sa pamamagitan ng pananampalataya at ang taong nakatayo sa biyaya ay magagawang umasa at magalak sa kaluwalhatian ng Diyos. Ganyan sabi sa Romans 5 verse 3, hindi naman gayon, kundi nagagalak rin tayo sa ating mga kapigatian sa pagkaalam ng kapigatian ng bubunga ng pagditiis at ang pagtitiis ang pagbabatibay at ang pagbabatibay ng pag-asa. Kaya tayo ay nagagalak kahit na may mga pagsubok. Hindi dahil sa masaya tayo, dahil sa mga pagsubok mismo, kundi dahil tayo ay umaasa sa magiging bunga nito. Sa pamamagitan kasi ng mga pagsubok, ang pagtitiis ay nauhubog. At sa pamamagitan ng pagtitiis, tayo nagiging matibay. Ito ang nagdadala sa atin ng higit na tiyak na pag-asa. Hindi ng pag-asa ang nakikita, kundi mas wala din tunay na pag-asa na ating naunawaan. At tayo nagaganak sa Panginoon. Dahil tayo ay naligtas. Tayo ay masaya na nabubuhay sa Kanya. Ang kaligayahan ito ay nasa mga tunay na krisyano. Sa aklat po ng Habakuk sa chapter 3, may makikita tayong pamilyar na talata kung saan sinabi ni Propeta Habakuk sa verse 17, Bagaman ang puno ng igos ay hindi namumulaklak, ni magkakaroon man ng bunga sa mga puno ng ubas, ang ulibo ay hindi magpubunga at ang mga bukid ay hindi magbibigay ng pangkain, ang kawan ay aalisin sa kulungan at hindi na magkakaroon ng bakahan sa mga siluan. Gayun may magagalak ako sa Panginoon, ako'y magagalak sa Diyos ng aking kalintasan. Ang kaligayahan at kagalakan na nagmumula sa ating Diyos na tagapagligtas ay nasa mga mananampalataya. Ito po ang dahilan kung bakit mayroon tayong alak ng kaligayahan, ng alak ng pag-ibig, alak ng kasiyahan. Tingnan po natin, Isaiah chapter 55 Chapter 55 verse 1 o lahat ng naupuhaw, pumarito kayo sa tubig at siyang walang salapi. Pumarito kayo, kayo bumili at kumain. Pumarito kayo, kayo bumili ng alak at gatas ng walang salapi at walang halagang. Ang alak at gatas ay walang bayad. Ito po ay walang bayad mula sa Panginoon. Ano po ba ang alak at gatas dito? Kung titignan natin sa verse 3, Ang inyong tenga ay inyong ikiling at pumarito kayo sa akin. Kaya makinig upang ang inyong kaluluwa ay mabuhay. Ako'y makikipagtiban sa iyo nung walang hanggan, ayon sa tapat na kabahaga kapag ang kay David. Ano po ba ang tapat na biyaya na ipinakita kay David? Ito po yung biyaya ng kaligtasan. Ito po ang ibanghelyo. Sa talatang ito, ang alak at gatas ay kumakatawan sa mensahe ng ibanghelyo mismo. Wala na pong mas matamis pa sa mensahe ng ibanghelyo. Kagaya ng isang anak na mayroong matapang lalasa Ganyan din, din po ang salita ng Diyos na nagbibigay ng tunay na tentuhan at kasiyahan. Kaya kung tayo ay nakakaramdam ng kaligayan habang nakikinig, natututo at nauunawaan ang salita ng Diyos, makakapamuhay tayo kung gayon ng mabuting buhay pananam palataya. Kesa awit unodos 2 kundi nasa pautusan ng Panginoon ang kanyang kagalakan at nagbulay-bulay araw at gabi sa kanyang kautusan. Ang mga taong nasisiyahan at nagagalak sa salita ng Diyos ay makakapamuhay ng mabuting buhay pananampalataya. Kaya, ang mga taong batuloy na sa pagkain at pag-inom ng salita kagaya ng pag-inom ng alak, ang buhay ng mga gayong tao ay magiging maayos. Kasi sa English version, tinatawag na wine that makes you stagger. Ang alak ng paguluhan. kaguluhan. Kaguluhan. Okay, ang dahilan kung bakit ang buhay ay nagiging magulo ay dahil kayo ay kumakain ng iba. Kayo nagiging magulo. Gayot pa dalang Biblia ang kasamutan, kung tatanggapin ninyo ang Biblia bilang kung ano ito, ang daan na inyong lalakaran ay magiging malinaw po talaga. Sinami po ito ng eksakto ng Biblia. Kasi Genesis chapter 1 verse 2, ang lupa ay walang anyo at walang laman. At sinabi ng Diyos, sabi doon, noong nagsalita ang Diyos, ang kaayusan ay nabuo. Kapag nagsalita ng Diyos ay pumasok sa kaluluwa, ang magulo ay nagiging maayos at mula sa pagkabuhal patungo sa pagtayo ng matuwid. Kaya sa Levitico 26 verse 13, sinabi ng mga Israelita na pinanakad ko kayo ng matuwid. Nilabas ng Diyos sa mga Israelita na naging alipin sa Ehipto, Nakagaya ng isang square na tumatakbo sa isang gulong at pinanalakad sila ng matuwid. Sila ay mula sa Egypto, tumawit sa ilang, nagtungo sa lupin ng kanaan. Ang kanilang patutunguan ay napakalinaw, kung tayo magiging malapit sa salita ng Diyos, ang salita ng Diyos ay hindi magiging nakakalito. At habang pinag-aaralan natin ang sandindutan, tayo higit na naguguluhan. Habang pinag-aaralan natin ang philosophy o ibang mga bagay, marami ang naguguluhan habang sila ay nag-aaral. Narinig niya po ba ito? Sabi nila, Kapag pumasok ang isang tao sa isang seminaryo, sa kanilang unang taon sabi nila kung ako'y mamatay ay mamamatay at sa kanilang ikalawang taon, habang sila ay nagpapatuloy sa kanilang theological studies, baka mamatay ako, sabi nila. At sa ikatlong taon, sasabihin nila, bakit ako mamamatay? Maraming tao ang nangingligaw habang nag-aaral ng theology. Una, kailangan muna kasi ninyong maborn again at matanggap ang gabay ng Espiritu Santo. Ngunit, kung matatanggap ninyo ang mga maling turo, kayo ay patuloy na maguguluhan. Kailangan nating direkta na umasa sa Biblia sa Isaiah 25.6, kagaya ng sanitang sila sabi na nilumang alak, ang kamanghamangang bagay ay ang sanita ng Diyos ang nagpapaliwanag ng kaluluwa ng tao. Pinapaniw pinapaliwanag niya ito. Pati yung daan, kaya kung kayo ay patuloy na titingin sa ibang bagay, patuloy rin po kayong maguguluhan. Sa Ecclesiastes 1.8, sapagat sa maraming karunungan ay maraming kalungkutan at siyang manpaparami ng kaalaman ay nagpaparami ng kalungkutan. May mga taong maraming alam sa sanibutan ngunit wala silang kaligayahan. Sila ay nagpapagalagala sa buhay na walang natututunan. Ngunit silang mahigpit na kumakapit sa Biblia bagaman walang pinag-aralan, may kaligayahan. Ang Biblia ay kakain ng isang nilumang anak. Kung tatanggapin niyo ang Biblia bilang kung ano ito, walang dahilan upang magunuhan. Ang ating kaluluwa ay magliliwanag at mas lalawak ang ating makikita. Mas malawak talaga kung tayo ay papasok sa Biblia, makikita natin bago pa man magsimula ang kalawakan, tama po? Makikita din natin kung paano magwawakas ang kasaysayan. Makikita din natin kung ano ang mangyayari sa hinaharap. Makikita din natin ang advance, ang mapagpapala na ibibigay sa atin kung tayo ay mamumuhay sa buhay pa na ng palataya. Kaya, kailangan po natin inumin ng mabuti ang kapistahang ibinigay sa atin ng Panginoon, ang saro na binigay sa atin ng Panginoon. Kasi nabi ni David sa awit 23.5, Ipinaghahandawa e, ako ng hapag sa harapan ng aking mga kaaway, iyong e, binuhusan ng langis ang aking ulo, umaapaw ang aking saro. Ang saro ito ay ang Psalm 23.6, Tiyak na ang kabutihan at kaawaan ay susunod sa akin sa lahat ng mga araw ng aking buhay, at ako'y maniliran sa bay ng Panginoon magpakailanman. man. dahil sa biyaya, katotohanan at pag-ibig ay dumadating sa pobagitan ng saro, na ibinigay sa akin ng Panginoon ang sarmang salita, ang salita ng Diyos. Kung patuloy nating kakainin ang binibigay sa atin ng Panginoon, aapaw ang aking saro at makakapumuhay tayo ng may kapangyarihan. Ang talatang ang alak ay nagpapasaya sa puso ng tao, ang alak na nagpapagalak sa Diyos at sa mga tao, ay binabanggit din po sa Hukum chapter 5 sa Biblia. Kaya ang mga malapit sa salita ng Diyos ay nagnanais na mabuhay na nilulualhati ang Diyos. Opo, ako ba'y naghahangad ngayon ng pagsanay ng mga tao o ng Diyos? Binago niya ang ating buhay upang mabuhay na may kagalakan para sa kaluwalhatian ng Diyos. Sinasabi ang ibang tao na nagkakaroon daw sila ng lakas kapag nakakainom sila ng alak. Ngunit ito ay salita ng Diyos. Sabi nga, ito'y aking kaaliguan, aking kapig, hatian. Ang salita ng Diyos ang tunay na nagbibigay sa atin ng kalakasan dahil Diyos mismo ang kalakasan. Kaya nagbibigay ang Panginoon ng kalakasan at tapang sa mga itunuto ng kadalag puso sa Panginoon upang sila ay makapanguhay ng may kapangyarihan. Sabi sa Awit 22 verse 26, Mabuhay nawa ang inyong mga puso magpakailanman. Kapag binabanggit ng Diyos ang tungkol sa krus na Yesus, sinasabi niya, Mabuhay nawa ang inyong mga puso magpakailanman. Kaya kapag bumaling ang ating puso sa krus, tumatanggap tayo ng kalakasan dahil mayroong namatay para sa atin. At nagkaroon tayo ng lakas dahil kasama natin ang Panginoon na muling binuhay. At kapag mas lalo nating tinutuon ang ating puso sa Panginoon, mas sigit na kalakasan ang matatanggap natin sa ating puso. E sabi, mabuhay nawa ang inyong mga puso mong pakailanman. Tingnan natin awit chapter 7. Awit ng mga awit chapter 7. Verse 1 at verse 2. Awit ng mga awit, chapter 7, verse 1 at verse 2. Napakaganda ng iyong mga paas sa mga sandalyas o manaray ng babae. Ang mga bilugan mong hita ay gaya ng mga hiyas na gaw gawa ng bihasang kamay. Ang iyong puso ay gaya ng bilog na mangko na hindi nawawalan ng anak na may halo. Ang iyong tiyan ay bunto ng trigo na napapaligiran ng mga liryo. Ang talatang ito ay papuri sa babaeng siya langita. Sabi, Napakaganda ng iyong mga paa sa mga sandalyas o malaray ng babae. Sabi rin nga po at nakasuot sa iyong mga paa ang pagiging handa para sa Ibanghelyo ng Kapayapaan. Wala nang higit na gaganda pa sa mga paa na pinapangaral ng Ibanghelyo. Wala nang mas gaganda pa sa mga paa na lumalakad sa pangsunod sa salita ng Panginoon. Tama po? At sabi dito, ang iyong puso ay gaya ng bilog na mangkok. Ang iyong puso ay gaya ng bilog na mangkok. By the way, puso sa puso dumadaloy ang buhay. Ang parehong salita ay nakasulat sa si John chapter 7. Sa pidoon, kung ang sinuman ay nauuhaw, lumapit siya sa akin at uminom. Ang suwasang palataya sa akin, garing sinasabi ng kasulatan, mulaan sa kanyang puso ay dadaloy ang ilog ng tubig na buhay. Ngunit ito'y sinabi niya tungkol sa espiritu na tatanggapin ng mga suwasang sa kanya. Kasi tumanggap ng Espiritu Santo ay dadalay wala sa kanyang puso ang mga ilog ng tubig na buhay. Dito, ang puso ay gaya ng isang bilog na baso. Anong klaseng baso? Sabi kanina, hindi nawawalan ng alak na may halo. Ito ang pinakamasarap na alak. Ito ay gaya ng baso na puno ng lahat ng mabubuting bakay, pinakamasarap na alak. Kaya ang sabi, ang puso ay gaya ng bilog na baso at dahil na pinakamasarap na alak ang ating iniinom, tayo ay napupuno. Ano naman ang napupuno sa atin? Dahil sa pagibig ng Panginoon, tayo ay puno. At dahil sa kagalakan na binibigay sa atin ng Panginoon, tayo ay puno. At gaano kadakila ang pag-asa na ibinigay sa atin ng Panginoon? Gaano kadakila ang biyaya at pag-ibig ng Diyos? Ito ang ibig sabihin ng mapuno. Kapag tayo ay puno, may lakas tayo dahil nakakakain tayo ng maayos at kapag may lakas tayo, sabi, ang iyong tiyan ay buntong ng trigo na napapaligiran ng mga liryo. Kaya ngayon, gamit ang lakas na binigay sa kanya ng Panginoon, siya ay masigasig na pumunta sa bukid at nagasik ng binhi. Siya ay nagasik ng trigo at nag-ani ng maraming bikis ng trigo. Kaya sabi sa isang talata, siyang lumalabas na umiiyak na may dalang itinanin ng mga binhi, ay uuwi na may sigaw ng kagalakan na dala ang kanya mga bikis ng inani. Awit 126 verse 6 ito ay narawan ng pag-asik ng binhi at pag ng maraming bunga. Kaya pinupuri dito ng Panginoon ng paa. Siya ba ng gusto sa kanyang mga paa at masigasig na nag asik ng binhi at umaani ng maraming bigkis na trigo. Ngunit ano ang naroon? Ito ay pusol. Ibig sabihin, nakakakain siya ng maayos. Ang anak na binigay ng Panginoon sa kanya, hinain niya ang lahat ng mabubuting bagay na ibinigay ng Panginoon sa kanya at ito ay napunog at pumapawing. Kaya ang mga tao kumakain ng marami, mga taong kumain ng bagi ng Panginoon ay hindi magagawang pigilan na sabihin ang tungkol dito. Tingnan po natin sa Biblia, Job 32. Verse 18. Job chapter 32. Verse 18 to 20 Sa ang mga sanita sa mga salita ako'y punong-puno, ako'y pinipilit ng spiritong nasa loob ko. Narito na aking puso ay parang alak na walang pasingawan, parang mga bagong silang banat na malapit ng sumambulat. Ako'y dapat magsalita upang ako'y maginhawahan. Dapat kong dugsan ang aking mga labi at magbigay kasamutan. Si Ellen Ho, ay labis na nadismaya sa pakikipag-usap ng tatlong kaibigan ni Job sa kanya kaya't siya ay natiis at ngayon ang kanyang tatlong kaibigan ay wala nang masabi pa kaya sabi niya, Sabagkat sa mga salita, ako'y punong-puno, ako'y pinipilit ng spiritong nasa loob ko. Narito ang aking puso ay parang alak na walang pasingawan, parang mga bagong siglang balat na malapit ng sumambulat. Ako'y dapat magsalita upang ako'y maginhawaan. Dapat kong buksan ang aking mga labi at magbigay kasabutan. Ano po ang nararamdaman niyo nung narigtas kayo? Pagkatapos mong maligtas kapag narinig mong sinasabi ng mga taong, hindi nigtas na, ano bang klaseng buhay ito? Hindi ba mukha silang desmayado? Kaya parang pakiramdam natin na gusto natin silang kausapin, di ba? Isang beses pupunta ako sa isang church dahil darating ang isang misyonaryo doon. At nung nakinig ako ng kanyang pangaral, sabi ko mali iyon. Kaya pumunta ako sa isang college student meeting at narinig, nakinig ako at sabi ko mali rin ito. Kaya nagnangalit ako sa loob ko at sinabi ko, ako na lang ang gagawa. At nung tumayo ako sa stage, hinila ako ng mga tao at hindi ko siya magawa. Nung naunawaan po natin ang henyo, at kapag narinig natin ang pangaral ng iba, alam nating mali iyon. Kaya't nais natin ipaalam sa kanila, kinagiging matapang tayo, tama po? Tignan din natin awit 60, balik tayo, awit 16 verse 3. Verse 3. Pinaranas mo ng may hirap na magabagay ang iyong bayan. Binigyan mo kami ng alak na inumin na nagpasuray sa amin. Ang Israel ay suguray dahil sa maraming kahirapan at sinabi nila, ano ating ga Anong ating gagawin? Kaya dapat nilang panghawakan ng Panginoon. Malinaw na alam nila ito at kumapit sila sa Panginoon. Kit nagwagi sila. Sabi sa verse 4, Naglagay ka ng watawat para sa mga natatakot sa iyo upang ito'y mailantad dahil sa katotohanan. Kinilala ng mga Israelita na kahit nasa kahirapan sila, kailangan nilang matakot sa Panginoon at sumunod sa kanyang salita. Kaya't naging isa sila ng Panginoon. At sabi nito, naglagay ka ng watawat para sa mga nanatakot sa iyo upang ito'y mainantan dahil sa katotohanan. Sa bilang chapter 2, nung nagkaroon ng digmaan ng Israel, bawat lipi ay nahati sa apat na grupo at mayroon silang mga watawat. Sila ay lumakad at nakipag-digman Nung tanong iyon, ay meron doon silang bande, bandera ng mga watawat. At maging sa panahon Haring David, hinayaan sila ng Diyos na magbandera ng watawat ng katotohanan at makipagdigma. Ang digmaan nito ay ipinag, pinagkaisa ang kahari ng Israel ay para sa katotohanan. At sa panahon ng bagong tipan, binigay sa atin ng Diyos ang watawat. Sabi, sinabi po yan sa Isaiah chapter 11 verse 10. Sabi, at sa araw na iyon, ang ugat ni Jesse ay tatayo bilang sagisig ng mga bayan. Tinalangalan natin, Isaiah chapter 11. Isaiah chapter 11 verse 10. At sa araw na iyon, ang ugat ni Jesse ay tatayo bilang sagisig ng mga bayan. Siya ay hahanapin ng mga bansa at ang kanyang tirahan ay magiging maluwan lahati. Sabi dito, darating ang ugat ni Jesse. Siya ang Panginoong Yesus. Si Yesus ay dumating bilang ina po ni Abraham at David at namatay sa krus at muling nabuhay. Dahil sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay, sabi dito, tatayo bilang sagisang ng mga bayan. Siya ay hahanapin ng mga bansa. Siya ay magiging sagisag ng lahat ng nipi ng lahat ng tao at sinabi niya, Pumarito kayong lahat sa akin upang ang ibang heno ay maipangaral at ang lahat ng mga krisyano ay manumbalik sa Panginoon. Siya, ang Panginoong Isus ay ahanapin ng mga bansa at ang kanyang tirahan ay magiging maluwa hati. At ang tirahan kung saan naroon ng Panginoon ay ang church. Ang kanyang tirahan ay magiging maluwalhati. Bakit po? Silang mga bumalik sa diktig ng Panginoon, ay dumaranas ng digmahan para sa katotohanan. Kaya ang Israel ay mayroong pakikipagdigma na nakasentro noon kay David sa lumang tipan. Gayon din naman, tayo po ay mayroong ding pakikitigma na nakasentro kay Jesus. Kaya't nang sila ay sumuway, sila ay nagpasuray-suray gaya ng isang lasing sa alat. Subalit nang ang Panginoon ang gumawa, sila ay sumulong ng may kaligayahan at kasiguraduhan. Kaya mga Israelita ay tumayo sa pamumuno ni David. Sumulo at sa huli ay nagwagi. Tayo din po ay mga tao na nasa ilanin ng isang sagisan. Isang watawan. Isang bandila. Tingnan po natin sa awit ng mga awit. Chapter 6. Ang mga asawa ni Kristo ay hukbo Tingnan natin dito. Awit ng mga awit, chapter 6, verse 4. Ikaw ay kasing ganda ng Tirisal, aking mahal, kahalihan hina ng gaya ng Jerusalem, kakilakilabot na gaya ng ukbo na may mga watawan. Ikaw, sabi ay kasing ganda ng Tirisa, aking mahal, kahalihan hina ng gaya ng Jerusalem. Kakilakilabot na gaya ng mga ukbo na may mga watawan ang mga asawa ni Yesus ang siyang luwanaban para sa kanyang kaluwalatian, kaya tayo ay nagtitipon sa ilalim ng kanyang sagisang. Basahin po natin sa verse 10, Sino itong tumitingin na tulad ng bukang diwayway, kasing ganda ng buwan, kasing liwanag ng araw, kakilakilabod na parang ukbo na may mga watawat? Ito ay asawa ni Kristo. Kasi nitong tumitingin na tulad ng bukang diwayway, ganang ang isang lungsod na nakatayo sa ibabaw ng isang burol ay hindi may tatago? sila ay malinis. Verse 10 po ulit. itong tumitingin na tulad ng bukang liwayway, kasing ganda ng buwan, kasing liwanag ng araw, kakilakilabot na para na may wata, mga watawat? Sila ang bride ni Kristo. Sila ang lungsod na nakatayo sa babo ng isang burol na hindi maitatago. Siya ay malinis, kasing ganda ng buwan. Siya po ang sumusunod sa Panginoon. Siya ay malinis at maganda gaya ng araw. Kakilakilabot na parang akbo na may mga watawat. Kaya sino po sila? Sila po na sumusunod talaga sa Panginoon. Sila na maglinis, sila na maganda gaya ng araw. Sila ay kakilakilabot, malakas, hukbo na may mga watawat. Tingnan din natin awit 60. verse 5 to 6. Awit number 60, verse 5 hanggang 6. Upang ang iyong minamahal ay maligtas, bigyan ng tamumpay sa pamakitan ng iyong kanang kamay at sagutin mo ako. Nagsalita ang Diyos sa kanyang sampwaryo, Ako'y magsasaya, aking hahati ng Shechem, at aking susukatin ng libis ng sukot. Kasi labi ng Diyos sa kanila na nanatili sa kanilang lugar upang lumaban at lumakad sa landas ng pangsunod, sabi niya, ako'y magsasayak. Magsasaya po ang Diyos. Siya ay magsasaya at sasayaw. Ibig sabihin ay gumagawa ang Diyos at siya ay Kaya Kailan magsasaya ang Diyos at gagawag? Kapag tayo po ay lumalakan sa daan ng pangsunod, siya ay nagsasaya talagang magagala at gagawa po siya. kikilos ang Panginoon. Magiging masaya siya kapag tayo po ay talagang susunod sa Kanya. Kaya dito sa verse 8, ang Moab ay aking hugasan. Sa Edom ay hagis ko ang aking sandalyas. Sabi pa, Finistia, dan sa akin, sumigaw ka ng malakas. Sabi dito sa verse 8, awit 68, 60 verse 8, ang Moab ay aking hugasan. Yung Edom sabi, sandalyas, Filistia, sumigaw ka malakas. Ihagis ko ang aking sandalyas. Ibig sabihin, hinamak ng Diyos ang idom at ang idom ay ito ay akin. Ito ay pagmamayari ko. Kaya ang Israel ay isang bansa na hindi tinatapakan kundi ang tumatapak ng iba. Dito may matututunan po tayo. Kung paanong tayo mga krisyara ay nabubuhay, tayo ay dapat na umasa at sumunod lamang sa Panginoon. Kung hindi, sabi, gagawin natin ang sarili nating mga paraan kapag ganoon ang buhay natin ay magiging magulo. Malilimutan natin na tayo ay sundalo at hindi natin maiingatan ng ating posisyon sa ilalim ng sa gisag ng katotohanan kundi magiging isang taong hindi kayang lumaban para sa katotohanan. Kung ano ang Panginoon na hindi magiging masaya. At ang aking mga kaaway, ay magmumukhang dakila at ako ay tatakbo samantalang dati ay kaya ko naman sila. Pero sa kabilang banda, kung ako ay susunod ay magiging kung ako ay susunod magiging masaya ang Diyos. At madaling matatalo ang ating mga kaaway. Nang si Jabez ay tumangis sa Panginoon sa kanyang kahirapan, siya ay tumanggap ng biya ng kaligtasan at ang kanyang nasasakupan ay lumawag. Ang Panginoon ay lalaban para sa akin at siya ay magsasanya. Kaya dito po, ang Diyos ay talagang magsasanya kay Kinos kapag tayo po ay lumalakad sa kanyang landas. Awit 16 verse 12 Kasama ng Diyos ay gagawa kaming may katapangan sapagat siya ang tatapak sa aming mga kaaway. Kaya ito po ang susi ng buhay. Ikaw ba ay nagtitiwala sa Diyos o Hindi. Kung hindi ka magtitiwala at susunod sa Diyos, ikaw ay matitison. Gayon para sa mga umaasa sa Diyos, naniniwala sa kanyang salita at gumagawa ng buong tapang ang Panginoon ng manguna sa kanila at tatalo sa mga kaaway nila upang gawin silang matagumpay. Kaya kung tayo ay aasa at ahawak sa kanyang salita, paano natin nakikita ang mga ating mga pamilya nating hindi paligtas? Para na lamang silang tinapay. Kahit natakot ako sa tatay ko, madali na lamang siyang maliligtas. Gaya ito ng pagtapon ng kanyang sandalyas sa Edo. Ibig sabihin, siya ay akin. Kung mayroon kang Christian life, 30, 60, 100 na mga tao ang maliligtas gaya ng pagtapon ng sandalyas. Para lang silang Edom. Ibig sabihin, siya ay akin. Kaya magkakaroon ka ng 30-fold, 60-folds 60 folds, at 100-folds sa mga tao pagtapon ng sandalyas. Kaya ang Diyos ay kumikilos sa kanila na mga sumusunod. Kaya dapat po natin itong sunbin. Kapag binasa po natin ang awit chapter 60 o awit number 60, palagi ko ito ay magiging aral sa ating puso. Ngayon, manalangin na po tayong lahat. Ama naming Diyos, maraming salamat po sa pagbibigay sa amin ng inyong salita. Tulungan po ninyo kami upang aming may sakatuparan ng inyong misyon hanggang sa inyong pagdating. Bigyan niyo po kami ng malinis na espiritu at mabuting puso upang kami ay umasa sa Panginoon at mabuhay ng may katapangan. Mabag kayo sa aming lahat upang walang singman sa amin ang matison at mapulog sa alak na maaaring magpasuray sa amin kundi kami ay magamit ng mahalaga ng Panginoon. Sa Bible Seminar para sa Autumn Retreat, makita nawa namin ang pagkilos ng aming Panginoon. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ng Panginoong Heso Kristo na aming tagapagligtas. Amen.